ayan. So ngayon po, ito na po yung laptop na pinakita ko sa inyo kanina sa video. Talagang sobrang kupad niya. Pero actually gumagana siya, no? And to give you konting background kung ano pong klaseng laptop ito. This is an Asus X407M laptop. I think this one is a traditional laptop, ano, kasi sa tingin ko parang mga nasa rin to, standard na size ng laptop, ano. Itong laptop na ito ay merong Intel Pentium Silver. So technically hindi siya ganun ka versatile pagdating sa performance. Talagang design for basic use lang at basic office use. Kung ikaw ay nagtatrabaho at kailangan mo lang ng basic na unit, I think this one less than 20k po yung mga ganitong klaseng laptop. So, wag na natin patagalin. Ito pa, tingnan nyo pa po yung ibang specs nito. So, it has a 4GB na RAM. Ang OS niya ay Windows 10, pero I think this is just a Windows 10 Home. So, papalitan na rin natin ng OS ito. And then also, it has a 500GB na storage. And today po, ang isa sa kauna-unahan nating pwedeng gawin para mapatino ito. Sa totoo lang yung mga gantong klaseng laptop para mapatino natin. Isa lang naman yung unang-una nating i-consider eh. That is actually replacing yung ating hard disk into an SSD. So right now, I have here the Kingston A400 480GB na SSD. This one is a solid state drive. So kung gusto nyo pong mapanood kung ano yung difference ng mga SSD versus sa hard disk, pwede nyo pong i-search na lang sa mga iba pang mga videos. And makikita nyo talagang SSD is a lot better, 10 times faster I should say, sa mga typical na hard disk drive. So yun pa ang unang-una natin gagawin, pero kung may extra kayong pera, you can actually upgrade the RAM. This one has at least 4GB, pero depende yan kung ang laptop natin ay may slot para sa upgrade or pagdagdag ng RAM. Pero kung wala, we are down to just adding up or replacing the hard disk into an SSD. So ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan. Huwag po kayong matakot kasi kayang-kaya nyo pong gawin ito, no? By simply taking the courage. Pero kailangan po alam nyo po yung specs ng laptop ninyo. Tara, gawin na natin. Okay. So ang unang-una natin gagawin ay bubuksan po natin ang ating laptop, yung pinakalikod niya, i-open po natin at sisiguraduhin natin na sapat or akma itong ating ikakabit na SSD. At ito po ay madali lang naman gawin, kailangan nyo lang i-close ng maayos ang inyong mga laptops and then punta tayo sa likod. Ganun din sa kabilang side. Huwag kailangang kakabahan. At the same time ay dahan-dahan lang. Ayan o. Ano siya ng kusa. Okay. Sa naangat na natin, pwede natin siyang subukang i-flip ng taas. Pero definitely may isang angulo dito na nangangailangan ng konting ingat para hindi mabali. Okay, so nakita nyo, inangat ko lang dito sa side na to. Dito naglalak ng konti. Tingnan lang natin kung may naiwan tayong screw para hindi mapuwersa. So wala naman. Cleared. Clear. And pwede na natin iangat to. Tandahan lang. Yan. Pero gaganito po yung mga klase ng mga laptops
na buo at kasama yung keyboard. You need to say ay isang buong pyesa siya. Meron pa po yung mga flex cables dito sa ilalim. So huwag nyo pong totally iaangat nang hindi nyo muna tinatanggal itong mga locks nya dito doon sa mga connection. Ayan. So iangat lang natin to. Meron din sa kabila. Pwede nating hatakin ng konti. Ayan. Nagawa na natin yon. Meron pa tayo dito yung sa keyboard. Ganun din. Angat ko lang din to. Then maluwag na siya. So wag bigla. Dahan-dahan. Tara. So ito po yung ating pinaka top cover. Igilid lang muna natin siya. And as you can see, ito po yung tsura ng laptop na to. Hindi po kayo magugulat. Ayan. Kita nyo po yung dumi. Grabe, no? Ayan. Nilagay na po natin yung ating bagong SSD. So dito po siya nakalagay. Ayan. Kung nailagay po natin, pwede na po natin i-slide. Ayan. Diba? Galing. Ganun lang kadali. Since na-fit na po natin yung ating SSD, ang susunod naman natin gagawin ay i-secure ito gamit yung kanyang mga screws. Remember, meron po yung 4 na screw at yun po yung gagamitin natin. Insert the flex. Pag na-insert na natin, click back. So apply tayo ng konting amount ng pressure pababa. Mag-flip po yung mga yan. Bilisan naman siya gawin. Ganito din sa kabilang side. Ating pressure. I-snap na po siya. Make sure lang natin wala nakaangat. Ating pressure. Ayan. Flat ng sulok. And we are done. Next thing to do is to open it up. Kung mag-turn on o hindi. Siyempre, lalagay natin ang ating power on the side. At and voila! Nag-open na. Whew! Good job! Ayos po yung ating project. Next is installation. So, ganun lang po kadali, ano? Pero syempre, wala pong lamang operating system ito kasi nandito po sa dati niyang hard disk. So, ang gagawin po natin ay i-reinstall natin ito at after po nun ay pwedeng-pwede na natin siyang gamitin. So, para mapaiksi natin yung video, siguro dito na tayo mag-e-end. As you can see, all running. Andito yung ating SSD na 480 gig. Yung ating RAM, andyan din naman siya. Kompleto, walang na-detect na kung ano. Then installation lang po ito. So kung nagustuhan po ninyo itong video na ito, paano mapadali ang pag-ayos ng ating mga laptop para mapakinabangan pa rin natin kahit medyo luma na, ito po ang paraan. At kung nagustuhan po ninyo ang video ay maaari nyo pong i-like at pwede nyo rin i-share. At in-invite ko na rin po kayo to subscribe to our YouTube channel para supportan nyo rin po sa ina-upload natin ng mga videos. Para sa mga susunod na videos na mga interesting kagaya nito ay ma-update po kayo. So, salamat pong muli sa panonood ninyo. Paalam!